ti sabam. Si ka matatabaak. Napayan na ako yung mitoy. Kumamimiss ka nga rod. Mamimiss nga, ibagbagam. Tal na naman mitray. Bakit magkasama si Mitring at darling ko? Dito pa talaga sa kubo ah. Basol mo, lalaki. Nagayat ka, ti sa bali. Ti sa bambak, na nga tanong purok ate kubo. Nyamit din akong pa maalang alibig. Pa'y gurgurong kon, kapabasketball eh. Ni, pa'y nakakuha natin ang mabait to. La la la. La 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 la. La la. Damot sa lalato yun. Kim ukis ti sabam. Si ka matatabaak. Napayan na ako yung mitoy. Kumamimiss ka nga rod. Mamimiss nga, ibagbagam. Tal na naman mitray. Diretsahan kan baak. Apa niya sinukugam na Emma, madi na siya. Ano yata madim kayat kinyak? Kit kasano, kasla datamtaman na ata utak mo. Siguro, nabanglis nga tiki-tiki timpa tumarda kanya may dubing ka. Pigpigsamat tama na ni Manong ko akay sa kinyak. Iso nagkabsatan nyo. Apay gayam ni Manong mo, ano magayam kakuwinan. Kajajay jajay garden na, mulmula man ti masidan. Kinunapan mo ko mga tinulungan, di da naramid mo nga na siya at kaysa tamtambay ka toy. Kayang-kaya na ajay yun, madi na kahit mapakalaman ti trabaho na ajay. Okay. Bakit magkasama si Mitring at darling ko? Dito pa talaga sa kubo ah. Hoy Mitring! Lumayo-layo ka nga sa darling ko. Doon ka sa kabila. Bakit nandito yung babaeng yan? Nilalandi ka ba niya, darling? Made, agtamtambay lang. Alangan nga patalawi ka ata, payasa ko. Darling, che! Ewin gayam, kumusta kami tayo nilakad mo? Ayos naman, darling. Kaso, may nakasalubong akong bruha. Sikat ti bro. Sino maajay? Huwag mo nang tanungin kung sino yun. Darling, umuwi na lang tayo para makakain na tayo. Okay. Aji nga rod, awan tinala nga liddig. Soon masidata. May mga talbos-talbos pa naman dun ah. Yun na lang muna. Pwede na yun. Okay. Siyak baak, hindi nakawisin mga jabalayaw. Wala na nga kaming maulam, makikain ka pa. Tsaka paubos na yung bigas namin. Pang 2 tao na lang yun ngayon. Kasan naman di may busay bagas kan si daon nyo. Kung nakapigpigsa ka mangan, kita mata bagim na eh, nakalaplapa doon. Eh ano bang pakialam mo? Tsaka ganito talaga pag buntis. Malakas kumain, tsaka lumalapad ang katawan. Huwag mo sabing malaki yung bunganga mo. That's all. Malaki talaga to, inborn. Proud ka pa na malaki yan. Eh wala naman silbi. Tal na kayo man. Ni Emma tumot, suna ng rugi. Bakit kasi nandito ka? Baka mamaya, nilalandi mo na yung darling ko. Hoy, FYI, nag-iisa lang ako dyan, nag-i-emote. Biglang dumating yung darling mo. So, ibig sabihin siya ng lalandi sa akin, di ako. Hoy, may tiwala ko kay darling ko. Kaya hindi ako naniniwala na nilalandi mo siya. Tsaka kubo namin to, no? Kaya may karapatan siya pumunta dito. Sang, lutdit yaw. Purak to pa yati kubo yaw. Taon ti, pangyalaan yon. Inggit ka lang. Tal na kayo man nga duwa, kaslawan tinagkaduan nyo ah. Kaon talaga pinagkaduan mo yata. Ang pimpinlastikan kami lang mo. Mas plastic tarupa ma. Plasterak tupay tingiwat mo.
Araw, mo na matagil ko ano ato nababaitan. Gusto sa banat to yan. Okay, sis, sa mamat lang ah. Gusto sa ba, maging nakikasta-kasta. Datalong ni Bak, nawan lang atay, pungot-pungot katan. Padasa ma, mukha yan. Tama na tagawi din. Sa tama yung aduwa. Dan, Bye. natimit, patulan na pa lang. Bye! Gusto sa bang na babae, pungot-pungot kan to, paikit day. Urak to pa yato yung kuboy, tawan, pangayalaan yun. Makita yun lang ato yung abon. Ikaw naman, huwag kang nakikipag-away. Paano naman kasi, darling? Siya yung nauna. O kasi sa ba na babae, nagswerte. O kasi sa ba, mema, di ka pa nagkura, di ka pa nagbulprang!